Langga, thank you so much sa pamember. Baliktad tuloy ito. Ano ba to? Patayo tuloy yung nagawa ko. Langga, thank you so much. Ito tuloy na pahiga. Ano ba to? Napatayo ko tuloy langga. Hindi ko na pahiga. Hayaan mo na. Yan lang ga, missing kids, love. Thank you so much. Napatayo ko tuloy itong live ko. Ano ba ito? Napatayo ko tuloy guys. Hindi ko nga. I'm going. Oh, may lake ko. One. Hi, hi, yak ko. Late. Okay lah. Em say. Guys, napatayo ko tuloy. Ang kuya, kaya Resita. Okay, sir. Di ko tuloy na pahiga, guys. Mahal, Bicolana, shout out, mahal. Guys, nakatayo tuloy, mahal. Saglit live ko lang to. Baka 30 minutes lang siguro. Oh, hi. Okay, sir. Lord Solisa, naipatayo ko yung cellphone ko. Ano ba to? Hindi ko naipahiga. Mahal Grace. Lord Solisa na. Wait lang, tignan ko. Hingi tayo ng sauce. Gamitin natin yung isang sipi. Yan. Sobrang lamig dito ngayon sa Hong Kong. Sarap po. Wait lang, tignan. I-check ko lang yung yung soy sauce. Saan ko ba nilagay yung soy sauce na yun? Saan ba yung sinend ng amo ko? Saan na ba sinend yun? Ano ba to? Yan, tignan yung mga sekreto ko guys. Yan. Tignan natin yung saan na ba sinend yung Saglit lang to guys, pwede na ko agad. How old mobile does not work. Kasama ito yung amo ko guys. Ito yung amo ko, itong ex na amo ko, yung foreigner. Yan. Kachat ko pa rin siya, oh. See? Yan, sige, makichismis kayo, marites kayo dyan guys. Mamaya ko na to replyan, no. Ito yung ex na amo ko. Na foreigner, yan. Kinukumusta pa rin ako. Hoy Jo la. Wait lang, saan na ba minessage ang amo ko yung soy sauce na yan? Hindi ko mahanap guys. Saan ba yung first, shout out po sa lahat guys. Magbasahan muna kayo dyan guys, hindi ako makapagbasa. Oy, hey vlog, shout out, Jenny Vlogs. Wait lang, naghahanap ako ng yung toyo. Ano ba, saan ba sinend ng amo ko yun? Sa GC ba namin yun? Dami-dami pa naman kaming GC guys.
Saan niya kaya sinend yun? Di na i-request. Ay. Em ko ya. Oh. Layaw lay ko Pengo Pengo. Em ko lay. Ito pala yung nahanap ko. Yan. O, diba guys? Shoutout po sa 7 people. O, huwa. Huwa. Mo si Em ko. Ito yan, nakakuha na ako guys. Yan, dito tayo guys. Pauwi na tayo. Yan, ang daming mga foods. Yan, sit lang to guys. Shout out to 7. Nakatayo tuloy yung phone ko. Pasaw. Hindi ko tuloy na ipahiga. Dito tayo sa sa elevator. Yan, pwede na ako magbasa guys. Sis Janice Official, shout out. Lord Stolly, shout out. Kapitana Venoza, shout out. Ayan, pauwi na tayo guys. Sobrang lamig. O yan, kita nyo. Gusto nyo makita yung aking outfit? Ganda ko kaya. Ayan na guys. Yan. O, diba kita nyo naka-jacket tong mga to? Ito, nang tao si Kapitana, Venoza, Kapitana, hindi ko na ipahiga yung phone ko. Nakatayo. Pasaway. Ayan yan. So, ang daming boilets. Yung gustong bumili guys, binibenta ko sila. Ayan. Sis Janice Official, thank you so much for coming. Ayan, Kapitana Venoza, shout out. May palas chatter ako guys pag mag-end na ako Papalas chatter ako. 4 lang naman kayo nandyan. Sobrang lamig dito guys. Yan, tingnan. Ikot-ikot ko kayo. Ayan yan. Jens Official, mag-love shoutout from Tolits, Master Vlog. Malby Kulana, shoutout. Guys, tingnan nyo to. Chinese. Ching chung chang chang ching. Ayan Ching chung chang chang ching. Ay, sobrang lamig dito. Grabe. Kasi nanginginig na ako sa lamig. Kailangan ko ng kayakap. Lahat na kami pipanalo muna. Sige. Tawag ba doon? Silot-solits na daw bahala sa inyo, guys. Silot-solits na bahala sa inyo. Sponsor ko ngayon. Sponsor ko ngayon. Maano na lang tayo. 10 minutes na lang. Mag-end na ako. Na-vertical ko. Hindi ko na horizontal. Pasaway. Pero okay lang yan. Yan guys. Sponsor daw ni Let's Solits. Master Vlog. Yung mga 5 people million in the house. Shout out. Mahal Grace. Yay. Lalab Mitch Channel. Shout out. Kahit tag 100 banana kami at 100 views. Sponsor daw ni Lods Solits, guys. Sure mo yan, Lods. Lods, sure mo yan. Yeah, the bunny vines. Ikanta ko na lang, guys, yung yung lamig dito. Sobrang lamig. Grabe. Ayun, school yan, school. School. Haha, Kapitana Los Solits. I'm sa kose. Di ko tuloy na ipahiga yung phone ko. Ano ba to? Tingnan nyo na lang guys. Ito yung uwian ko, yung building na yan Mag-end na tayo guys in 5 minutes. Sobrang lamig. Grabe. Ayan School yan dyan guys. School. Ang lamig guys. Ayan yung building namin, Ayan. Diyan tayo uwi, guys. Ayan, 5 minutes to go, guys. I will end my live stream. Ayan, mga Grace, I love. Ang ginaw.
Mamamatay na ako. Red to, tatakbo ba ako? Hindi. Sumagot kayo, dali. Yan o, may tumakbo. Tatakbo na kaya ako. Wag na. Delikado. Pasaway ako, no? Pasaway ako kahit nakapula, oh. Ayan, sigurado. Ang bilis naman nito. Guys, ang lamig. Ayun, nag-stop yung taxi. Ibig sabihin niyan, ako natatakbo. Mag-green ka na. Ay, hindi. Ito pa isa. Mr. Franchising, should Kapitan, tawa ng tawa. Guys, please support to next other. Mr. Franchising, thank you so much for coming. Bago ka mag-end, bigyan mo muna kami. Ayoko nga. Ikaw ang sponsor ng Solids. Los Solids. Ayan, green na siya guys. Umaambon pati. Yan o, dito ako nakatira guys. Yan o, yan. Highway lang siya yung aming aking bahay. Yan o, yan. Double deck siya guys. May motorcycle din dito o. Tapos malapit ako ng 7-Eleven. Ayun o, 7-Eleven. Oh, eto na tayo guys. So, in 5 minutes again. 5 minutes. Hala, umaambon. Takbo na rin ako. Wala namang Yan o, nakapula. Tumakbo yung isa. Pasaway ako, no? Ang lamig. 8 people will shout out. Ayan na yung mountain. Tignan mo yung mountain, guys. Papakita ko sa inyo yung mountain, oh. Yan. Yan, oh. Puro building, guys. Siya, oh. Highway lang ako. Yan. Ngayon na ako po nagpabili ang pagkain yung yung babae kasi. Ay my God! Oh, nanginginig na ako sa lamig. Wala na, matigas na yung mga kamay ko. Kunin ko lang yung patat, yung ko. Wait lang guys, nandito yung aking wait lang ha. Okay. Yeah.